Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rico. Taong 1964, Mayorga, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 17 anyos, itong si Rico. 7 silang magkakapatid noon. Siya ang bunso. Bagaman mahirap ang kanyang pamilyang kinagisnan, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat, lalo pat hindi sila pinababayaan ng kanilang mga magulang. Bilang pagpapakita ng pasasalamat sa mga ito, minabuti na niyang ihinto ang kanyang pag-aaral at ituon na lamang sa pagtatrabaho ang kabuuan ng kanyang oras. Yung mga kapatid niya noon, nagawang makapagtapos sa kolehiyo, pero sa kasamaang palad, siya hindi. Bago pa man kasi siya makatungtong ng unang taon, nagkaroon ng isang matinding karamdaman ang kanyang ina. Yon ang nagtulak sa kanya para iwan ang pangarap na unti-unti niya sanang binubuo. Alam naman ni Rico na mahirap yung desisyon, pero wala siyang pagpipilian. Yung mga kapatid niya noon, meron ng mga maayos na trabaho, habang siya, kasama ng kanyang ama sa bukid, nagbabanat ng buto. Minsan, hindi niya maiwasang mapaluha, gawa ng may mga pagkakataong dinadalaw siya ng matinding pagsisisi. Mabuti na lang, nasa tabi niya palagi ang kanyang ama, handang magbigay sa kanya ng dahilan para ipagpatuloy ang kanyang buhay. Tandaan mo, Rico, hindi na mahalaga kung anong narating mo. Ang importante, nabubuhay kang may rason. Tumanda ka man, alam ng lahat ng naririto kung gaano ka naging mabuting anak sa mga magulang mo. Hayaan mo na yung mga kapatid mo. Maaring maginhawa nga ang kanilang buhay, pero hindi nila matutumbasan ang katapatan mo. Palaging paalala ng kanyang ama sa kanya tuwing nanghihina siya. Dahil sa pag-asang palagi nitong ipinapakita, natutunan ni Rico na maging matatag para sa kanyang sarili. Unti-unti na ring nawala ang pag-aasam niyang magkaroon ng magandang buhay, gawa ng masaya na siyang nakikitang nakangiti ang kanyang ama. Sa halos ilang taon nilang pagpapagod sa bukid, unti-unti na nilang napapansin ang panghihina ng kanilang ilaw ng tahanan. Hindi naglaon, umuwi na lamang sila isang gabi, nadatna na nila yung nagdedeliryo. Dahil si Rico ang unang nakakita sa kalagayan ng kanyang ina, kaya na may dali-dali niya yung nilapitan habang tinatawag ang kanyang ama. Sa paglapit niya sa kinahihigaan nito, laking gulat na lamang niya nang bigla nitong hilahin ang kanyang braso, sabay abot sa kanya ng isang sinturon na hindi niya mawari kung ano. Pagkuha niya nito, bigla namang lumupasaysay sa higaan ang kanyang ina habang dahan-dahang nawawala ng buhay. Pagtigil ng paggalaw nito, sakto naman ang pagdating ng kanilang padre de pamilya. Dahil sa mga nangyari, napaiyak na lamang siya habang nagwiwika rito ng, "Tay, wala na ho si nanay." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman yung napalupasaysay sa papag habang umiiyak. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nag-umpisa na yung magkwento sa kanya ukol sa magaganda nitong nakaraan kasama ang kanyang asawa. Dagdag pa ng ama niya na labis siyang nalulungkot sa kadahilan ng wala sa kanilang puder ang iba nilang mga anak nang mangyari ang insidente. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, minabuti na nilang gawan yon ng kabaong. 3 araw pa noon ang lumipas, doon pa lamang dumating ang mga kapatid ni Rico. Kahit masama man ang kanilang loob, taus-puso pa rin nila yung pinaunlakan sa lamay ng ina nila. Dahil sa labis niyang pagkaabala,
Huli na nang maalala niya noon ang tungkol sa sinturong iniabot ng kanyang ina bago yun tuluyang mawala ng buhay. Nang mapagtanto naman ni Rico na meron pala yung inihabilin sa kanya, agad naman niya yung hinanap, subalit hindi niya ito nagawang makita habang nasa kasagsagan pa sila ng mga araw ng pagdadalamhati. Pagkalibing ng kanyang ina, natagpuan niya ang sinturong yon sa mismong higaan niya. Noong una, hindi pa makapaniwala si Rico sa kanyang nasisilayan, pero paghawak niya rito, doon niya napatunayang yon ay totoo. Dala ng kanyang kuryosidad, agad naman niya yung ipinakita sa kanyang ama, subalit sa hindi malamang dahilan, hindi ito nakikita ng kanilang padre de pamilya. Yung tipong kahit idikit niya na yon sa mga mata ng kanyang ama, wala pa rin yung nakikita sa mga kamay niya. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, inilahad ng kanyang ama ang tungkol sa gamit ng nanay niya na maaaring ipinasa sa kanya. Ayon sa ama ni Rico, isang manggagamot ang nanay niya. Tumigil lang yun sa panggagamot magmula noong ipinanganak siya. Dagdag pa nito na, ilang beses na rin niyang naririnig sa yumao niyang asawa ang tungkol doon, pero bigo niya pa rin yung masilayan. Rico, kung talagang ang ipinasa yan sa'yo ng asawa ko, huwag mo yang iaalis sa katawan mo. Hanggat maaari, itali mo yan para hindi mawala o malagay mo kung saan. Pagpapaalala ng kanyang ama sa kanya. Dagdag pa nito na hindi sinturon ang bagay na yon, bagkus isa itong dahon ng nyog na naglalaman ng mga buhay na karunungan. Kaya niya nalaman ang tungkol doon sa kadahilan ng tuwing pinag-uusapan nila ang bagay na yon, paulit-ulit nitong inilalarawan sa kanya ang totoo nitong wangis. Naniniwala rin ang kanyang ama, nagtataglayo ng pambihirang kakayahan, gawa ng noong malakas pa ang kanyang asawa, ni minsan hindi niya yon nakitang napagod. Sa katunayan, aminado din itong hindi nito alam ang nangyari kung bakit bigla na lamang yung nanghina. Dahil sa mga sinabi ng kanyang ama, agad namang ginawang habay ni Rico ang pamana ng kanyang ina sa kanya. Para masiguro ring e-epekto ang mga kakayahan nito, dinasalan niya yun gabi-gabi sa loob ng 1 buwan. Matapos ang kanyang pagdadasal sa gamit na yon, wala pa rin siyang nararamdamang kakaiba sa katawan niya. Yung tipong kahit anong gawin niya, tila bang hindi pa rin yon nabubuhay. Nang malaman yon ng kanyang ama, nagdesisyon niyong samahan siya sa albularyo upang magawa nilang malaman ang kinakailangan nilang gawin para mabuhay ang pamanang gamit sa kanya. Noong una, nag-aalangan pa yung tumungo sa bahay ng kakilala nitong manggagamot, pero hindi naglaon, wala na rin yung nagawa kundi siya ay pagbigyan. Sa pagdating ng araw ng kanilang pagtungo roon, inabot sila ng 3 oras kakalakad, marating lamang ang tinirhan nito sa likod ng isang bundok. Halos buwis buhay din ang kanilang ginawa, makarating lamang roon, gawa ng marami silang nadaanang mapapanganib na lugar. Sa pagdating nila sa tahanan ng babaeng manggagamot, laking gulat na lamang niya nang bigla nitong itinuro ang ibinigay ng kanyang ina, habang inilalahad nito na siya pala ang tagapaghalili ng kaibigan nitong namayapa. Dagdag pa ng babae na ilang taon din silang hindi nag-usap ng nanay niya dahil sa inaasam nitong pagbabago. Nasa paniniwala kasi ng mga albularyo na kung hangad ng isa sa kanila ang tumiwalag, kinakailangan nitong putulin ang anumang namamagitan sa lahat ng kaibigan niyang nagtatangan din ng lihim na karunungan. Dagdag pa nito na ang pagtiwalag noon ng nanay ni Rico nagdulot sa kanila ng matinding dagok at kalungkutan. Hindi rin kasi nito maipagkakaila, isa ang kanyang ina sa mga nakilala nitong henyo pagdating sa larangang yon. Matapos naman itong mailahad sa kanya ng matanda,
Masaya naman yung sumilay sa kanyang ama habang nagtatanong ng, "Kumusta ang mga huling araw ng kaibigan ko? Masaya ba? Wala ba siyang nasambit tungkol sa amin?" Nang marinig naman yon ng kanyang ama, napayuko lang naman ito habang sumasagot doon ng, Kung alam mo lang, walang gabi na hindi kayo noon nababanggit. Nagawa ko naman ang lahat ng kanyang gusto. Hindi ko sinabi sa kanyang mga anak kung ano ang kanyang tunay na pagkatao. Pero dahil si Rico naging tagapagmana ng kanyang abilidad, dapat lamang na malaman niya ang totoo. Habang nag-uusap ang dalawa, halos wala naman doong nauunawaan itong si Rico. Aminado kasi siya noon, unang beses niyang marinig ang tungkol sa kakaibang pagkatao ng nanay niya. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, agad namang nabaling ang paningin ng matanda sa kanya para ilahad ang mga bagay-bagay na kinakailangan niyang malaman. Ayon sa manggagamot, hindi nagkataon ang lahat. Naniniwala ito na kaya siyang pinagkatiwalaan ng kanyang ina ay dahil sa busilak ng kanyang kalooban. Dagdag pa nito na dahil sa gamit na yon, nagkaroon siya ng kakayahan para manggamot at tumulong sa mga nangangailangan. Tandaan mo, iho, hindi ang nanay mo ang pumili sa iyo. Tadhana ang may nais nito, kaya mas mainam na tanggapin mo ito ng buong buo. Huwag mo itong tatalikuran, sapagkat naniniwala ako, habang buhay na kamalasan ang sasapitin ng sinumang tumanggi sa alok ng tadhana. Seryosong wika ng albularyo sa kanya. Maya-maya pa, agad naman itong kinuha ang kanyang habay para umpisahan ng buhayin. Sa loob ng isang oras, katakot-takot na pagdarasalang kanilang ginagawa. May mga pagkakataon ding sinasabayan yun ni Rico dahil ayon sa albularyo, makakatulong yun sa kanya upang lalong tumibay ang kanyang pananampalataya. Matapos naman ang kanilang pagdarasal, binigyan siya nito ng isang libreta para kabisahin. Pagkakuha naman dito ni Rico, inabisuhan siya nitong mag-umpisa ng manggamot sa kadahilan ng isa na siyang ganap na manggagamot. Matapos ang mga pangyayaring yon, umuwi na sila sa kanila para magpahinga. Sa paglipas ng mga araw, hindi na muna niya yon napagtuunan ng pansin dahil sa dami ng trabaho sa bukid. Akala ni Rico kusa na siyang lulubayan ng tadhanang yon, pero dumating ang isang araw na sumubok naman sa kanyang pananalig sa gamit na ibinigay ng kanyang ina. Isang hapon, habang gumagapas sila, meron siyang nakitang isang magsasakang nakikipagtalo sa isang matanda. Ang naging mitya ng gulo, tumanggap ang matandang yon ng parte kahit hindi naman yon nag-ani. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto nilang hindi pa rin nagpapaawat ang lalaking yon, minabuti na nilang yon ay lapitan para kausapin. Ngunit hindi pa man nakakalapit si Rico sa kinaroroonan ng dalawa, bahagya naman siyang natigilan matapos niyang masipat ang pagmumukha ng matanda na unti-unting nagbabago. Noong una, inakala niyang pinaglalaroan lang siya ng paningin niya, pero pagsilay niya sa kabuuang wangis nito, doon na siya unti-unting nakaramdam ng takot sa kanyang katawan. Ayon kay Rico, kapag tinititigan niya ang mata ng matanda, nagiging demonyo ito. Pero kapag naman mukha lang nito ang kanyang pinagmamasdan, wala naman doong kakaiba. Pero sa halos ilang ulit na ganon at ganon ang kanyang ginagawa, tuluyan na siyang naniwala na hindi siya pinaglalaroan ng kanyang paningin. Kasi 'di ba, kapag namamalikmata ka, isang beses lang 'yun. Eh yung estado ni Rico, paulit-ulit ito.
Maya-maya pa, nang akmang malapit na sila sa kinaroroonan ng dalawa, nasipat na lamang nila na mabilis nang umalis ang matanda. Sinubukan pa yung habulin ng kasama nilang magsasaka, pero para bang bumagal ang kilos nito. Hindi naglaon na wala na nga ang matandang yon. Iniwan nito ang pinag-aawayan nilang parte ng ani. Sa paglapit naman nila Rico sa kinaroroonan ng lalaki, nasipat naman nila itong panayang pagtawa na para bang lubos siyang natutuwa sa pag-alis ng matanda. Ngunit pagpasa nito ng iniwang parte ng palay ng matandang yon, kitang-kita ni Rico ang pagkawala ng ulo nito. Dahil sa wala naman siyang kaide-ideya sa mga nasilaya niya, pinili niyang yon ay ipagsawalang bahala. Akala niya wala namang problema sa ganung pangitain, subalit nagkamali siya. Sa pagsapit ng sumunod na araw, nabalitaan na lamang nila patay na ang lalaking yon. Ayon sa asawa nito, magbabandang 4:00 pagising niya, nakita niya ang kanyang asawa na dilat ang mata tapos naninigas na. Umihi na rin yun sa sahig at kasalukuyan na rin yung nginangat-ngat ng daga. Dagdag pa nito na wala namang karamdaman ng asawa niyang yon, kaya labis na nakapagtataka ang biglaan nitong pagkamatay. Dahil sa mga pangyayari, nagdesisyon si Rico na sundin ang kanyang kutob sa mga pagkakataong nakakaramdam siya ng kakaiba sa mga pangyayaring nasasaksihan niya. Isang gabi, habang kumakain sila ng kanyang ama, meron siyang nasipat na isang duwending puti na naglalakad malapit sa pinggan niya. Pagtigil nito sa kanyang harapan, bigla naman yung ngumisi tapos nagwika sa kanyang isipan. Ayon sa nilalang na yon, magmula sa gabing yon, ito na ang magsisilbing gabay ni Rico. Bukod kasi sa hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin, labis din yung nagagalit sa kanya buhat sa pagsasawalang bahala niya sa mga nakikita niya. Dagdag pa nito na hindi siya magiging isang ganap na manggagamot kung hindi siya tutulong. Mariinding inilahad ng duwende na ang una niyang misyon para makamit ang kabuuang abilidad ng pamanang gamit sa kanya ay ang pagpatay sa matanda na nakaalitan ng magsasaka. Matapos naman yung marinig ni Rico, pilit pa rin niyang ipinagpatuloy ang pagkain sa kanilang hapunan. Makalipas pa ang ilang minuto, dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng kanyang silid para magpahinga at pag-isipan ang tungkol sa gagawin nilang hakbang. Kinabukasan, nagsilbi namang gabay niya ang duwende ukol sa mga bagay-bagay na kinakailangan niyang malaman. Inutusan din siya nitong pakainin ng dasal ang kanyang karga dahil kung hindi, paniguradong malalagay siya sa alanganing sitwasyon sa oras na kaharap na niya ang matanda. Matapos naman itong marinig ni Rico, minabuti niyang sundin ang lahat ng sinasabi ng kanyang gabay. Habang pinapahanap niya ang matandang yon sa mga bago niyang kaibigang naninirahan ng patago sa kanilang tahanan, pinili naman niyang ituon ang kanyang wisyo sa pagsasanay at pagpapakain ng dasal. Sa halos ilang araw na naging kasangga niya ang duwending yon, marami na siyang nalaman sa sikreto ng mundo. Naging madali na rin sa kanya ang pagbukas ng kanyang ikatlong mata, maging sa pagkausap ng mga nilalang na hindi nakikita. Pagkaraan ng ilang linggo niyang paghahanda, sinubukan na niyang puntahan ang tahanan ng nilalang na yon. Hindi mawari noon ni Rico pero kahit wala pa siyang karanasan sa pakikipaglaban, tila bang napakalakas na ng kanyang loob na kaharapin ito. Isang hapon, nagulat na lamang siya. Nasa harapan na siya ng bahay ng matandang yon. Habang nagmamasid siya sa buong paligid, maya't maya naman ang pagbulong sa kanya ng duwende ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin.
Ayon dito, iwasan niyang magpakakampante sa harapan ng nilalang na yon, gawa ng hindi ito magdadalawang isip na siya ay kitila ng buhay kapag nakahanap yon ng pagkakataon. Dagdag pa nito na mag-ingat din siya sa pakikipaglaban sa matanda, lalo pat meron yung dugo ng gabunan at mambabarang. Kapag napansin itong nakababa ang kanyang depensa, paniguradong katapusan na ng buhay niya. Pagtatapat pa ng duwende, kapag napaslang niya ang nilalang na yon, wala siyang mararamdamang kaba sa mga susunod niyang makakalaban. Tandaan mo, Rico, buwis buhay para sa mga katulad mo ang gagawin nating ito. Pero ito lang talaga ang paraan para mas maging madali ang paglakas mo. Tiwala ako sa iyong karga. Kailan may hindi kanyan pababayaan. Wika ng duwende sa kanyang isipan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang nag-umpisa ng humakbang ang kanyang mga paa. Pagpasok niya sa bakuran ng nilalang na yon, bigla na lamang niya yung nasilayan na nakatayo sa bubong ng bahay nito. Walang sabi-sabi, agad naman yung lumundag at mabilis ang sumugod patungo sa kanyang kinaroroonan. Nang masipat naman yun ni Rico, agad naman siyang nag-usal ng 2 kataga, sabay tulak ng 2 niyang kamay sa harapan ng nilalang. Maniwala kayo o hindi, nang akmang magawa na niya ang bagay na yon, doon niya nakita kung papaano tumilapo ng matanda na parabang tinamaan yon ng hindi maipaliwanag na puwersa. Dahil sa kanyang ginawa, dahan-dahan naman yung napatayo habang ngumingisi. Pagharap nito sa kanyang kinaroroonan, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, Sa wakas, isang kagana-ganang kalaban. Huwag kang magpakakampante sa karga mo, iho. Baka kasama mo yang mailibing sa bakuran ko. Nang marinig naman ni Rico ang sinabi nito, walang takot naman siyang sumagot doon ng, Iwasan mong magsalita ng tapos. Baka sa huli, kainin mo yan. Dahil sa kanyang sinabi, mabilis namang sumugod sa kanya ang nilalang habang mabilis naman yung nagpapalit anyo. Sinubukan din siya nitong ihipan ng mga sumpa at tigalpo, pero bago pa man yun lumapat sa kanyang balat, kitang-kita niya kung papaano yun maagnas at maglaho na lamang na parang bula. Pagbungad ng totoong anyo ng matandang yon, agad namang lumuhod si Rico para manalangin. Paglapat ng kanyang tuhod sa lupa, meron siyang narinig na tunog ng tambol at kasabay nito ang paglitaw ng mga nakabaluting nilalang papaikot sa kanyang kinaroroonan. Dahil sa bilis ng mga pangyayaring yon, hindi gaanong nasilayan ni Rico ang wangis ng mga ito. Matapos kasing makapagbigay ng pinsala ang mga nilalang na yon sa gabunan, mabilis naman yung naglaho. Sa pagkawala ng mga ito, doon tumambad sa kanya ang matandang unti-unting nagiging tao. Bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagtitiis dahil sa mga pinsala nitong tinamo. Pagsilay naman ng nilalang na yun sa kanya, napangisi lang naman ito habang naghihirap na nagwiwika sa kanya ng, Mahusay. Mahusay, albularyo. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman yung humakbang papalapit sa kanya. Subalit bago pa man sila magkaharap, nasipat niya na yung unti-unti nang naaagnas ang buo nitong katawan. Hindi naglaon nang mawala na yon ng balanse, para na itong kalansay na nagkakalasog-lasog. Pagbagsak nito sa lupa, ang tanging natira na lamang sa matandang yon ay ang mga buto nitong parang sinunog. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid,
Napaupo na lamang itong si Rico, pilit na inaalala ang mga nangyari. Makalipas pa ang ilang minuto, bumalik na siya sa bahay nila para magpahinga. Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang panggagamot niya. Dahil sa mga taong kanyang natulungan, kumalat sa kanilang lugar ang pagiging manggagamot niya na siyang naging sanhi upang dumami ng husto ang mga taong nagpapagamot sa kanya. Sa katunayan, kahit yung mga asawa ng kanyang kapatid, nagpakonsulta rin sa kanya. Magmula noon, unti-unti nang naunawaan ni Rico ang nais ng tadhana para sa kanya. Marahil kaya hindi siya binigyan ng masaganang buhay dahil meron pa palang nakalaan para sa kanya na mas higit na importante. Sa pagtanda pa ni Rico, ni minsan hindi niya pinahintulutang magkawalay sila ng kanyang ama. Saan mang dako siya pumunta, palagi niya yung kasama. Nang uugod-ugod na rin ito dahil sa katandaan, siya na rin ang nagsakripisyo. Hindi na siya humingi ng tulong sa kanyang mga kapatid, alinsunod sa nais mangyari ng kanyang ama. Pero alam niyo ba, pinuno, salatman sa pamumuhay itong si Rico, nanatili pa rin siyang nagpapasalamat dahil hanggang sa huli, nakasama at nabigyan niya ng serbisyo ang kanyang ama. Para sa kanya, yon ang pinakamahalagang tungkulin ng isang anak sa magulang nito. Magpahanggang sa ngayon, nanatili pa ring sariwa sa alaala ni Rico ang maamong muka ng mga magulang niya, lalong-lalo na ang nanay niyang nagpamana sa kanya ng isang kakaibang karga na siya namang nagtulak sa kanya upang tahakin ang daan ng isang manggagamot. Sa pagtagal ng panahon, kahit napakarami na niyang karga sa katawan, alam niya pa rin sa kanyang sarili na ang pinakamalakas sa mga ito ay ang mahiwagang sinturon na ipinamana kay Rico. Okay, opinyon ko sa kwento. Mahiwagang sinturon na ipinamana kay Rico. Grabe, ano? Ano kaya yung nilalaman ng sinturong yun? Tsaka, alam ko kasi, kapag sinabing sinturon ng isang manggagamot o albularyo, nakikita yan ng mga ordinaryong mata. Kasi nga, kapag may gera o kapag meron silang gagamutin, isusuot nila yan. Pero itong sa kaso ng nanay ni Rico, hindi nakikita ng ordinaryong mata. Sobrang galing nun. So, ibig sabihin, ganun kalakas yung sa bulag nito. Kasi hindi kaya makita ng ordinaryong mata ng tao eh. Pero pagdating sa pakikipaglaban, subok na subok ni Rico, sobrang lakas nito. Bukod pa doon, sa kakayahan ng sinturon na yon, parang nakakaakit siya ng mga nilalang na nasa kanan eh. Tulad na lang na parang biglang may dumaang duwending puti, tapos biglang naging gabay ni Rico. Siyempre, bukod sa duwending puti na yon, meron pang gabay to si Rico. Siguro hindi na lang nabanggit dito sa kwento, pero marami ng nilalang na nakikita to si Rico. Alam mo Rico, sayang lang no? Ang ganda sana kung ginawa nating series to eh. Baka meron ka pang ibang kwento dyan na pwede nating ilagay sa channel. Kasi alam ko, hindi pa dyan yan magtatapos. Tsaka marami ka pang makakalaban. Diba? Kung sana lang naman ha. Pero kung wala, ayos lang din naman din. Kasi sobrang sold na ako dito sa kwento mo. Ang ganda nito eh. Diba? Isipin mo, bago ka palang nagtatanga ng sinturon ng nanay mo pero nakapatay ka na ng isang mataas na uri ng aswang. Pambihira yun. Diba? Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.